Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup, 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 Hello guys, ito nakabili ako ng baked sushi. Hindi ko nga alam paano itong gawin dito. Balutin lang daw na ganito dito sa pambalot niya. Sushi. Kaya ito, nawa ko. Baked sushi. Yan. Kung ano ko, shape na ng pagbabalot ang ginagawa ko. Pwede siguro ganito. Yan. Pwede pabilog. Pag ganyan. Di ko alam magbalot eh. Ganyan, ganito siguro. Yan. Tikman ko. Okay naman pala siya. Masarap. Sarap naman ang baked sushi. May nagtinda na kasamahan namin. Kaya ito, bumili ko. Isang order. Okay siya. Magbabalot pa ako. Pabalutin ko pa siya sa kanyang ito isa laki. Ay, nalaglag, sayang. Ay, pangit ang pagkakagawa ko. Ito, kailangan siguro maliit lang. Ito. O, pag ganyan lang siya. Yan. Ayan, para na siyang suman. Kasi nauna. Sayang pambalot. Balot ko na siya lahat. Sarap naman siya. Taste good. Sarap ng kanyang pagkakatimpla. Tamang-tama lang. Ganito ba yan guys? Comment down below na lang po kayo kung tama ang aking ginawa. Hey, nalaglag po. Comment down below kung tama yung pagkakabalot ko na itong baked sushi na to. Ito siya malaki. Malaki isa. Ito siguro tama. Yan, maganda na siya. Ito. Ganda. Balot ulit ako na isa. Tamang pabilog lang, parang ano lang siya. Suman. Parang taing pusa. Yan. Balot pa ako.
Ayan. Mamaya na may iba. Kain muna ako. Ayan, kain muna tayo. Mm. Sarap siya. Oh. Sarap siya. Masarap. Approve. Sige po, hanggang sa susunod. Comment down below. At huwag niyo pong kalilimutan, kung di pa kayo nakasubscribe sa channel ko, pindutin niyo lang ang subscribe button, i-like at share. Hanggang sa muli po. Paalam. Okay.